Pahilubin mga sugat, di ikaw ang iyong nagdaraan. Hey guys, and welcome back to my channel. So kung bago pa lang kayo sa aking channel, please to subscribe for more videos. So meron akong guitar tutorials, meron akong mga math tutorials, at meron din akong mga DIY projects and repairs. At kung gusto niyo ng purely ukulele tutorials, please do visit my other YouTube channel, Pinoy Ukulele Teacher. So ngayon ay gagawan ko ng tutorial, new song of Ben&Ben. This is featuring Munimuni. So ang title ng kantang ito ay Sugat. So una tayo sa mga chords na ginamit sa kanta. So first chord progression, D, G, D, then E minor, G, then D, G, D. Then sa chorus na chord progression ay D, A, G, A, then E minor, F sharp minor, G, then A, G, A, E minor, F sharp minor, G. Then sa ad-lib na chord progression ay D, G, D, E minor. So paulit-ulit lang itong mga chords na ito. Then ang strumming pattern dito sa una, sa first one, strum nyo lang down once bawat chord. Yan. Sa chorus ay pwede nyo gamitin itong down, up, down, up, down, up, down, up. Okay, parang ganito. Down, up, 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 down. Ayaw mo balikan ang iyong mga nakaraan. Paano ka lalayo? Paano ka tutungo sa pagdala ng puso? Kung ayaw mo pakawalan ang kahit na nasimulan, paano ka tatayo? Paano bigat maglalaho? May paglaya
So, yun ang kantang Sugat by Ben&Ben featuring Munimuni. Thank you for watching and see you next time.